talaga. Ayan. Kumagana yan. Ayan tayo. Ay, gumagalaw siya. Kain tayo. Kumain ka na? Kain tayo. Andito kami sa Damba. Nagugutom na. Nasa Damba kami, kain kami. Kami lang dalawa. Eh, wala si May. Eh, kasi si May, may date din si May. Kaya kami lang dalawa ni Daya. Maganda rin pala ako sa video. Para ko pangit ako. Sabi nga, may love ka na sa taong mali. Parang papayat ka. O, tinan mo ako. Oh. Yung baliw na ngayon. Sexy na. Kumain ka na nga. Lutulog na. Kakain na ako. Ang sarap talaga pag lumalabas, no? Pinakamalaki sa amo ba? Sa amo mga demonyo. Sura. Dito kami lang ang sura. Sarili niya nga ang sura yung namin. Hindi, kain na tayo. Kain na mo. Masarap yung ano. Tsaka, isang tilapia. Palito. Sige lang tayo. Kain kami. Sexy na naman ako. Sexy na naman tayo. Ano ba yan? Akin na lang. Ayaw mo eh. Kinit na ako nga. Lutulog ako eh. Ayan, kain tayo ah. Bahala kayo. May bagoong pa siya. Oh. Bagoong. Ayun tayo, tilapia. Masarap yung ano. Ayun tayo, tilapia. Drop, day. Mama, ang naman to, day? Kahit ito na. Pag dalawang taon. Ano? Ayun tayo. Pag mataba ka, maghanap ka ng partner mo. Yung bagang sakit sa ulo. Tingnan mo, bigla kang papayat. Hindi na kailangan ng mga capsule, diet, o ano pa man. Parati mo lang isipin. Payatot ka na. Tingnan mo ako. I'm the wrong person. Hindi niya pinahalagahan kung anong mayroon ako. Kawawa. Hindi ka pa rin nakamove on? Nakamove na ako. Huwag mo nang banggitin yan. Malay mo. Makita ko yan si Forever ko. Nandiyan lang sa talit-talit. Kanina na kaya tayo na yun po. Mabala naman ko wala ng laki. Sarap to, talong. Sarap mo kumain sa bahay. Nalinis ko lang ang talong. Medyo ba naman 2 years di ka makakain ng talong? Huwag niyo hanapin yung talong ng talong niyo. Walang silbi yan. Itong talong na to may silbi. Mabubusog ka pa. Ang talong niyo, pag pinasok niyo, lalabas yung babae. Ay, babae. Bata. Yung babae. Dapat doon pa sa gilid. Ha? Silap dito na sa akin na. Ayan, kasama ka. Ang dalaw. Ayan. Ayan. Gagawa ako ng vlog, gagawa ako ng YouTube ko para sa akin. Para pauwi ko sa Pinas, kakararin ko siya ng 2 buwan. Diba? Kaya abangan nyo mga FB friend ko. Ano ka na? Subscribe ka sa akin. Subscribe mo ako. Pagawa ko yan kay Kuya Habara. Tapos ko pagkain mo, pagawa ko kay Kuya ng YouTube channel ko. Kain lang tayo tsaka luto. Ayun lang naman alam ko. Magbalik ko dito, luluto ako. Para alam nyo, mga paano yung luto ko, paano kinakain ko. Pero gusto ko yung ngayon ako. Kasi pumayat ako. Kaya
nanonoong balina ako ngayon. I like it. I like it. I like it. The movie. Do this. Kaya. Kakain mo na kami.